Ito ay ang Insta360 Flow. Tara, try natin to. So kung nabasa nyo naman yung title ng ating video, sabi ko nga ito ay ang beginner's dream gimbal. Syempre, iisa-isahin natin kung ano nga ba yung qualities ng gimbal na to at bakit ko nasabi yun tungkol sa Insta360 Flow. Pero bago lahat, sana naman mag-subscribe kayo dito sa Alvin Tries Tech. Click nyo lang yung subscribe button sa baba, tapos yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos para syempre tuloy-tuloy ang ating mga video reviews at saka mga guides dito sa Alvin Tries Tech. Side pa dyan, kung sakali man na makatulong sa inyo ang ating video, i-like at i-share nyo na rin. Anyway, dito na tayo sa ating Insta360 Flow. So, simulan muna natin sa design ng Insta360 Flow. Masabi mo very modern at fresh yung look niya kasi it looks less intimidating at parang mas user-friendly lang yung design style ng ating Insta360 Flow. Aside pa dyan, meron silang translucent na touch dito sa arm ng ating gimbal. Masabi ko na design-wise, talagang eye-catching or head-turner ang ating Insta360 Flow. Weighing at around 400 grams, masasabi kong madali nyo magagamit ang Insta360 Flow nang hindi nangangawit agad ang mga braso nyo. Tinry ko ang Insta360 Flow sa labas kung saan nagsushoot ako and also ginagamit ko siya minsan kapag wala lang, gusto ko lang mag-take ng mga videos during events and comparing to other phone gimbals na available sa local market natin, actually nagfo-fall siya doon sa average or below average weight pa. So nakakatawang bagay yun about this phone gimbal. Pero para sa akin, yung pinaka-positive na trait ng ating Insta360 Flow ay yung kanyang form factor kapag finold mo siya. So kapag finold mo to, talagang halos rectangular ang shape ng ating Insta360 Flow. Yung ibang mga gimbals is slanted or hindi talaga sila ganun ka-proportional pag folded, so mahirap silang dalhin or isiksik sa ating mga bag. Aside pa dyan, kung mapapansin nyo, hindi ko hinahawakan yung Insta360 Flow dahil meron siyang built-in tripod at isa yan sa pinaka nagustuhan kong bagay about the Insta360 Flow kasi actually lahat ng mga gimbal or lahat ng mga phone gimbal na available sa ating local market kailangan nyo pang i-attach yung kanilang mga tripod legs. Kung sakali na hindi kayo contented sa tripod niya, meron pa rin siyang screw dito sa ilalim para pwede nyo pa siyang ipatong sa mga tripod. Ang comment ko lang pagdating sa kanyang tripod legs, comparing to its competitors, dahil mas manipis ang ating mga tripod legs, certainly not the most stable comparing to its competitors. Pero ayun nga, considering na phones lang naman ang nilalagay natin or ang ina-attach natin sa Insta360 Flow, for me, enough na rin naman yung ganitong mga tripod legs. Yun nga lang, mas manipis sila or less stable than others. Moving on, meron ka pang cold shoe mount dito sa gilid or sa arm ng iyong Insta360 Flow in case na gusto mo maglagay ng wireless mic, ng mic, or ng ilaw sa gilid ng iyong gimbal. Medyo awkward yung position niya, pero para sa akin, good thing pa rin considering na other phone gimbals din hindi nag-offer ng cold shoe mount. Isa pang magandang bagay sa Insta360 Flow yung ating tilting extension. So kung sakali na kailangan nyo yung parang group vlogging or gusto nyo yung mas malaki lang yung sakop ng inyong mga videos or elevated yung mga videos ninyo, pwede nyong ilabas ang kanyang extension at even more, pwede nyo pa siyang i-tilt para nga kung sakaling gusto nyong angled ang inyong mga shots. Comment lang pagdating dito sa kanyang extension, for phones na katulad ng iPhone 13 Pro Max na talaga nga namang may kabigatan, hindi mo kayang ma-maximize yung kanyang extension dahil automatically itong bababa sa bigat ng ating phone. So, chinek ko rin yung extension ng ibang mga phone gimbals, yung mga nag-o-offer ng kanilang extension at nalaman ko na isa ang Insta360 Flow sa may pinakamahabang extension or tilting extension na na-offer. So anyway, yun na yung mga features na nakukuha natin mula sa design pa lang ng Insta360 Flow. Next naman yung kanyang built-in functions. For the Insta360 Flow, nag-offer siya ng 3-axis stabilization, meaning pwede siyang mag-tilt, mag-pan, at saka mag-roll. And for sure, syempre, enough to para ma-cover yung karamihan ng mga shots na gusto mong gawin with your phone. At upon testing din, napakaswabe ng kanyang mga movements na talagang magpapa-professional sa kuha mo using your phone. Meron pa siyang control para makapag-switch kayo easily from landscape to portrait mode para talaga mapadali din or ma-make sure na whatever angle yan, makukuha yan ng inyong gimbal. Ngayon, tinest ko din yung stabilization niya mismo kung okay ba siya lalo na kapag gumagalaw ka. So, panning lang using yung kamay nyo, walang magiging problema at for sure talagang kayang-kaya ng Insta360 Flow. Walking din, very manageable para sa ating Insta360 Flow. Kapag tumatakbo ka, yes, mapapansin na yung somehow pag-stagger ba? Yung maganda or pag-shake ng mga videos natin. Pero if gumagamit ka ng mas magandang camera na katulad ng iPhone 13 Pro Max or other phones na may magandang built-in stabilization itself, di
di hamak na mas may improve ito ng Insta360 Flow para talaga makagawa ka ng very stable at swabe at napaka-professional lang na dating ng videos taken with your phone. Kapag gumagamit ka ng phone gimbal, syempre hindi naman gusto mo na laging nakadikit yung phone mo sa kanyang gimbal. With this, meron siyang insta-deploy, so by simply folding yung iyong gimbal, magagamit mo na kagad yung phone mo. Sa itong magandang feature na hindi nyo rin kadalasan makukuha mula sa mga phone gimbals, ngayon na gusto ko nang ibalik yung phone ko, kailangan nyo lang siyang idikit, tapos i-twist ulit yung kanyang handle, and then good to go na ulit ang inyong Insta360 Flow. For the battery, meron tayong 2,900 mAh battery on this gimbal itself. At ang maganda pa dito, pwede nyo gamitin din yung battery niya to charge your phone. Meron kang isang USB Type-C port dito na para gamitin pang charge ng phone mo. Tapos isa pang USB Type-C port naman dito para naman i-charge ang Insta360 itself. So, para sa akin, malaking factor yun, lalo na kung ikaw nga running low on battery tapos gusto mo mag-vlog or meron kang importanteng shot na gustong makuha. If ever naman na gusto mong gawing mas creative pa yung approach mo sa iyong mga footages, pwede mo actually iba-ibahin yung mga flow mode using yung kanyang smart wheel. With smart wheel through haptics, pwede mong ma-switch yung flow mode ng Insta360 Flow para mag-iba-iba yung movements niya depending sa kung anong scene or anong shot yung kinukuha mo. Yung itsura ng iba't ibang flow mode ay available sa kanilang website, so para din maaral nyo talaga or para din mas ma-maximize nyo talaga ang inyong Insta360 Flow. Kaya pala flow yung tawag kasi yung flow mode na adjust mo. Okay. And syempre, para mas mapadali pa yung buhay natin, meron din Bluetooth function ang Insta360 Flow para mag-connect ito sa ating phone at makapag-shoot tayo sa ating mga phone using yung controls ng ating Insta360 Flow. Pwede kang mag-record, pwede kang mag-zoom, pwede kang mag-toggle using lang yung controls ng iyong Insta360 Flow. However, to fully maximize yung Insta360 Flow, I do suggest, syempre i-download nyo yung app niya. By downloading yung app, aside pa sa zoom control, yung pinaka main feature or yung nagpasika talaga sa Insta360 Flow yung kanyang AI Tracking 3.0. Dahil with AI Tracking 3.0, intelligently tinatrack ng ating Insta360 Flow yung napili nyong subjects sa inyong video. So ngayon dito sa akin, kung makikita nyo habang nagsushoot ako, ako yung subject ng ating phone. Kapag umusad ako, basically hahabulin ako ng phone natin. Kita nyo lang gano'ng kabilis mag-adjust talaga ang gimbal natin para i-track or i-trace nga ako. Ito hindi nyo kadalasang nakukuha mula sa ibang mga phone gimbal at kung meron man not as reactive. Dagdag pa nito kahit meron tumakip or mawala sa frame ng saglit ang inyong subject, ahabulin siya ng Insta360 Flow once na bumalik na siya doon sa frame ninyo. Tinry ko na to outside at talagang nakakatuwa lang yung reactiveness at yung automation na nakukuha natin out of the AI tracking. Ito mini-maximize ko lalo na kapag naglalaro kami ng badminton ng friends ko or kapag lumalabas ako at moving yung subject ko dahil mas dumadaling dihamak ang pag-shoot ko using my phone. In addition pa, meron din tayong iba't ibang shooting modes with this phone gimbal para talaga, mas mapadali yung creative process ninyo. Pwede kang mag-timelapse, isang bagay na talagang ang dami kong shots dito sa Insta360 Flow. Tapos, pwede ka pang mag-time shift. Medyo timelapse din siya pero may onti tayong difference. Syempre, hindi pwedeng mawala yung slow motion. At ang paborito ko yung dolly zoom na talagang nakikita natin sa mga commercials, nakikita natin sa mga movies na, at least available na through your mobile phone. Without any hassle or mas mapapadali lang yung pag-take natin ng shot na to. Pwede pa yung live mode dito sa ating Insta360 Flow kung saan i-connect mo siya sa isang app para magamit mo siya kahit nagla-livestream ka or nasa video call ka na actually ginagamit ko rin madalas nowadays lalo na kapag nagve-video call ako. Actually, ito na yung kadalasan kong ginagamit kapag may online meeting ako. Kasi mas madali lang talaga siya tapos natatrack niyo pa ako kahit gumalaw-galaw ako during meetings. One thing to note lang habang nag-shoot ako with this phone gimbal, may mga times na nag-glitch siya or may mga times na nalilito siya ng calibration at kailangan mong i-adjust yung clamp niya or i-restart yung Insta360 Flow mismo para ma-reset ulit siya. Para sa akin, personally, medyo minor yung ganito kasi it takes around 10 to 15 seconds para ma-reset yung buong Insta360 Flow so hindi naman siya ganun ka-hassle talaga. Finally, sa lahat ng mga features na to,
magkano nga ba ang Insta360 Flow? Para sa kanyang standalone kit, ay nagkahalaga tong 8,990 pesos. If sakali naman na gusto nyo yung additional accessories, pwede nyo rin kunin ang Creator Kit that comes with different accessories para sa ating Insta360 Flow. Yan naman ay nagkakalagang 13,500 pesos. At sa presyo na to, kamusta nga ba ang Insta360 Flow? Sulit nga ba talaga ang phone gimbal na to? So upon testing this gimbal at checking din sa mga competitors niya yung pricing at features nila, I can definitely say kung ikaw beginner at gusto mo ng isang quality gimbal na mapapadali ang buhay mo, definitely huwag niyong papalagpasin ang Insta360 Flow. So bakit ko ngayon nasabi na beginner's dream gimbal ang ating Insta360 Flow? So definitely meron kang ibang mga features na hindi nakukuha compared to other gimbals at the same price point or doon sa mga mas mahal na gimbal comparing sa kanya. Yung iba kasi meron silang dalawang joystick, yung iba mas lawak lang yung tilting na available para sa kanilang mga gimbal, and also mas mahaba yung battery life nila. Personally, however, kahit ito talaga yung ginagawa ko, I would still choose yung Insta360 Flow dahil lang sa pagiging user-friendly niya at pagiging non-intimidating ng design niya. Aminin natin, kapag nakakakita tayo na nagva-vlog sa mga public places, nakaka-intimidate, lalo na kung very professional looking yung mga gimbal nila. Aside pa dyan, yung kanyang mga user-friendly features para mapadali yung inyong vlogging at content creation, at saka yung tracking system na talagang kahit iwan mo na lang siya nakaganyan sa kanyang built-in tripod at i-scan mo lang yung subject na gusto mong i-shoot, susundan na yan ng Insta360 Flow nang wala kang kapagod-pagod. Kung kaya't, sabi ko nga, ang beginner's dream gimbal. Sobrang user-friendly, not intimidating at all, madali yung controls, maganda yung design, and one-hand use na gimbal under 10,000 pesos. Yan ang masasabi ko para sa Insta360 Flow. Talagang nag-enjoy ako sa gimbal na to, and definitely gagamitin ko siya kapag nagtitravel ako. Yun ang masasabi ko. Hopefully nakatulong ang video na to na masabi sa inyo kung ano ba yung nagustuhan ko and also hindi ko nagustuhan about the Insta360 Flow. Again, kung sakaling hindi pa kayo nakasubscribe sa channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos, at saka mag-like at i-share nyo na rin ang video na to kung sakaling nakatulong to sa inyo. Ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.